Hey, welcome back to my channel, Ka-Erls! Oh? Saan lang galing? So, gagawin natin ngayon mga Ka-Erls, susubukan natin makagawa ng look na mabilisan lang gamit ang mga brushes ni Mama Anne Clutz. So, hindi ko na nireview yung mismong brushes kasi nga, ang dami na nag-review niyan. At maganda talaga yung quality niya, especially this, yung sa pang-eye, kasi goat hair na siya. Mas kumakapit yung pigment nung product at mas malalagay mo siya ng maayos. So, I think we're gonna try to do some, makeup look na talagang pack na pack. Dahil pack na pack ang brushes ni Mama Anne Clutz, gagawa tayo ng pack na look. Tatry natin. So, lalapit ko kayo ng very light at i-prepare ko lang aking mga makeup. Ayan. So yan mga Ka-Erls, malapit na kayo. Liliwanagan pa natin ang very light yan para naman mas kitang-kita nyo ang first look. Ka-Erls! Oh! Okay. Mawawala tayo sa sarili mga Ka-Erls. So prepare ko lang aking mga makeup. Nag-moisturizer na ako mga Ka-Erls, so hindi na kailangan. Tsaka alam mo naman yung skin ko, sobrang malambot talaga yan, parang baby. Oh? Saan nang gagaling yung mga gano'ng honors? Okay. I-prepare ko lang yung mga makeup. Mga Ka-Erls, again, hindi po tayo isang professional makeup artist. So, kung meron kayo mapansin na kakaiba, na mali, ganyan honors, comment down below kung nagustuhan nyo or kung ayaw nyo, kung pangit, kung mali, ganyan. Eh, huwag kayo mag-alala kasi hindi ko naman kayo susundin. Sino ba kayo? Charot! Ito na nga. Go lang, comment lang kayo ng comment kasi binabasa ko yung lahat. At mahilig ako na masipag ako mga Ka-Erls mag-reply. Hindi tayo gagamit ng beauty blender kasi madumi na siya at saka gagamitin natin lahat ng brushes ni Mama Anne Clutz. I think we're ready. So, kala nangalay ako. So mga Ka-Erls, try natin makagawa ng isang bonggang-bonggang makeup look today gamit ang mga brushes ni Mama Anne Clutz. So nag-moisturizer na ako kanina. Ngayon, gagamit tayo ng, of course, ang favorite natin dahil wala tayong choice. Ito lang talaga yung meron ako. Detail! Ayaw niya ayan. So, Detail Primer. This is, medyo oily to mga Ka-Erls. So, konti lang. Dito lang sa mga part na talagang ma-oil. Konti lang. Konti pero umaagos, no? Saan nagagaling ba? Okay. So yan, medyo naging fresh na ako. Namula-mula na siya. Para na siyang pinalo ng Okay mga Ka-Erls, we're done. Just medyo, nyo lang siya ng very light para mag-oxidize ng very, very light. And then, mag-foundation na tayo. Ito pa bang hinihintay? Ang gagamit kong foundation, of course, from Maybelline Fit Me. This is in the shade of 220 Natural Beige. This is my shade. So, yun na kukuha tayo ng brush ni Mama Anne Clutz. Gamitin natin ang kanyang brush. Ito, ang kanyang ang tawag detailed. Hi! Lagay ko muna siya dito. Ah! Oh my gosh, ang dami! Hala! Oh my gosh, Raven. Nag-aksaya ka ng foundation. Maligo ka na. Maligo ka na yung best friend. Maligo ka na. Kunin mo yung foundation dito. So, kuha tayo ng foundation. Gamitin natin ating daliri. Tapos, gamitin natin ang brushes ni Mama Anne Clutz para ma-blend yan. Lahat. Sure ako. Okay. Let's blend everything using this foundation. Foundation brush. Oh, in fairness talaga mga Ka-Erls, nabiblend siya na agad. Okay. Ay, perfect.
Revenge. Pumayat ako mga Ka-Erls kasi hindi ako makakain ng maayos ng nakaraan. Because of my surgery, you know. Tsaka nagda-diet talaga ako kasi darating na yung summer. Wala akong ganap. Kaya lang. Pasensya na ako, hindi ako nakatingin sa inyo habang nag-makeup kasi meron ako dito ng salamin sa harap. And papaliguin ko na yung best friend ko kasi alis kami. Punta kami ng salon. Akala mo naman talaga kung saan pupunta. Chinalin! Huwag po kayong pupunta sa channel ko pag gusto niyo po yung talagang simpleng look lang. Kasi, ang gagawin ko po dito, actually, it's going to be my first ever makeup tutorial na din sa channel na to. Dahil maraming nagre-request nga, nakala naman din, napakagaling ko mag-makeup. Eh, beginner pa lang naman ako. I think we're done with our foundation. Magko-concealer na tayo, mga Ka-Erls. So, yan. Kuha tayo ng concealer natin as also from Maybelline. The shade of medium. Natin siya mga Ka-Erls. At habang binibake natin yan, let's do our eyebrows. Gagamitin natin yung sa ano na tayo. Punta sa pang-eye. Pang-eyebrow ni Mama Anne. Nasaan na yun? Wala na siya. Di ba pinag-compare ko kanina? Ba't wala? Yung kanyang for eyebrow, mga Ka-Erls. Of course, I'm going to use my favorite LA Girl Homemade in the shade of 724, Gel 724. Ano ba yung shade niya? Tama ba ako? Ay natin ng ating brush. Very light. Very light daw. Tapos ang dami kong na-ibuhos. So, let's do our eyebrows, mga Ka-Erls. Yep, so I think we're done with the kilay. Yan, bushy, di ba? Perfect po ang kanyang, ganda yung brush na to, I love it. So yeah, i-brush na natin yung mga ano na yan. Kuha tayo ng isang brush dito. Oh, amazing. Hindi ba? Ang laki-laki niya, mga Ka-Erls. So, ano niya agad talaga. Mga Ka-Erls, we're done with our eyebrows. And also, we're done with the base. So, now we're gonna do our eye makeup. But before that, we're gonna put some concealer on to our eyelid. So, para kapit na kapit ang ating eyeshadow. Kuha tayo dito ng this is EO6 pencil. So this one, we'll be using the EO6 pencil para makakuha ng product ng eyeshadow tapos ilagay natin siya dito. Morphe 335P na palette na bigay ni Min Jean. Hi Min Jean! Kumusta ka na dyan sa Abu Dhabi? Next time, madalan mo ulit ako ng palette. Abusado.
So we're going to get the darkest shade na nakikita ko dito. Ito. Actually, hindi pa nga siya darkest eh, pero kukuha tayo niyan. Yan, as in talagang pack na pack. Oh, diba? Ang dark. Okay, yan. Sige, dark pa. Okay, ganyan lang siya. Tapos kuha tayo ng isang brush na pang blend. Ito yung mali. Wait lang mga Ka-Erls. Kuha tayo ng pang blend. This one. Pang blend, pang blend, pang blend. Blend muna natin siya ng malala. Blending is the key, ha? Pag magmadali, pag nag-makeup. Pa. Ito, na parang brownish. Yan. Blend it out. So yun na nga Ka-Erls, this is the final look using these brushes of Miss Anne Clutz. So Mama Anne Clutz, sobrang ganda ng na-achieve kong look dito. Ganda talaga. So yun, I like the look and sana guys nagustuhan nyo rin tong look na to. And of course, if you haven't subscribed to my channel, don't forget to subscribe and click the notification bell so you'll be notified if I have new uploads. Don't forget to share this video to your friends and give this video a thumbs up. And as I always say, don't just dream, make it happen. Thank you so much for watching guys. See you in my next video. Bye! Bye-bye.